kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Jake, 30 years old at tubong Herona, Tarlac. Suki ako ng mahiwagang Burnay pero sa hinaba-haba ng taon ng pakikinig ko, ngayon lang ako sumulat sa inyo. Nais ko kasing humingi ng payo. Hindi ako nakatapos ng kolehiyo. Bukod kasi sa hirap ng buhay, wala talaga akong hilig sa pag-aaral. Para sa akin, mas mabuti pang maghanap na ng pagkakakitaan para maitaguyod ang pang-araw-araw na pangangailangan. Pinasok ko lahat ng pwede. Bagger sa supermarket, factory worker, construction worker at kung ano-ano pa. Nang wala nang mapasukan dahil nagkakaedad na, nangalakal ako ng basura. Nagtulak ako ng kariton at namulot ng mga bote, papel at bakal sa kalye. Binibili ko din yung kung ano-anong binibenta ng mga bahay na nadadaanan ko. Maswerte kasi madami, hindi na kinukuha yung bayad. Ibinibigay na lang sa akin yung mga pwede kong ibenta sa junk shop. Marami na akong pinasok na trabaho, pero dito ako kumita ng maayos. Hindi pa ako masyadong pagod at sarili ko ang oras ko. Ang problema ko lang, hindi matanggap ng girlfriend ko ang pinagkakakitaan ko. Encoder siya sa isang kumpanya. Kapag nagkakasalubong kami sa kalsada kasama ang mga kaopisina niya, kailangan kong lumihis ng daan kasi nahihiya daw siya. Bihira din niya akong isama sa mga lakad niya kasi yun ulit nahihiya siya. Uso kasi yung mga tanungan kung anong ginagawa, kung ano ang trabaho. Nanliliit daw siya kapag sinasabi kong basurero ako. Lang naman sabihin kong teller ako ng bangko, hindi naman. Tsaka marangal naman yung trabaho ko at wala naman ako nakikitang masama dito. Minsan gusto kong sabihin na yung isang buwang tinatrabaho niya, kinikita ko ng 10 araw lang. Totoo ba, Jex? Yes. Sige, mamaya kwento mo. Okay. Yung joint bank account nga namin, ako lang ang naguhulog. Maliban dyan, nakakapagtabi na din ako ng sapat na halaga para makapagpatayo ng sarili kong junk shop bago matapos itong taon. Excited ako kasi ibig sabihin nun, mas lalaki pa ang kita ko. Nitong mga huling araw, napapaisip tuloy ako kung dapat na ba akong makipaghiwalay sa nobya ko. Hindi na nga niya ako sinusuportahan sa hanap buhay ko, kinakahiya niya pa ako. Paano na kapag mag-asawa na kami? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Jake. Jake! So ito na naman ba yung mga moments na sasabihin ko, Jex, mali na naman tayo ng career na pinasukan? Alam mo, dyan na talaga ako nabibilib yung mga, yung bitaw ni Jake na, yung isang buwan na sweldo ng encoder, kinikita niya lang ng 10 araw. 10 days lang. 10 days lang. Yeah. Okay, sige. Una sa lahat, Jake, napakaraming red flag. Oo, sobrang daming red flag. As in, hindi na dapat tinatanong, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, hiwalayan mo na yan. Yung para bang ikahiya ka, kailangan mo lumihis ng landas. Huwag mong sabihin yung trabaho mo. Diba? Hindi ka iniimbita. Diba? Mag-imbento ka ng sasabihin. Diba? Yung palang ano yun eh, it's not good kasi nungalingan. Diba? So, ikaw ba gusto mo ng ganyan na hindi ka ina-accept? Ikaw din mismo tatanungin namin, Jake, correct. Gusto
mong pakasalan yung ganyan na hindi talaga proud sa'yo? Hindi, diba? Hindi pa nga kayo mag-asawa, problemado ka na. Paano Kaya nga, paano pa? Diba? Well, unang-una ako, masasabi ko lang kay Jake, i-secure mo na yung joint account nyo. Ilabas mo na. Ilabas mo na bago pa marinig, di ba? Nung jowa mo itong segment na ito, ilabas mo na. Lipat mo sa amin. Satro, willing kami maging caretaker. O, kanina, tinanong ka to, Jegs, totoo ba? Posible ba talaga yon? Okay, explain mo muna sa'yo sa kanila, konteksto. Paano? Bakit ikaw yung tinatanong ko? Well, konteksto unang-una bilang isang anak ng driver ng basurahan ng Ayan. truck na lumaki sa mga laruang mga napupulot sa basurahan. Malaki po ang pera talaga sa basura. Kasi, Ayan. Kaya sinasabi nila may pera sa basura like for sa atin, yung halimbawa, sira ng electric fan, namumblema tayo kung paano itapon. Kung paano i-dispose. Totoo. So ngayon, pag may dumaan na basurero dyan, ibibigay mo na yan. Correct. At saka, Jegs, kami pagka may mga bagay na parang hindi tinatanggap ng basurero, kailangan mo, ewan ko, experience namin kailangan mo sila magbayad. So doon pa lang medyo may kita na. Kaya mga lupa, nagpagawa ka ng bahay. Yan. Yung mga bato-bato na yung, dyan. Correct, diba? So doon pa lang babayad ka na sa kanila diba? So doon pa lang ba may kita na? Pwede? Oo, meron kasi na. Kasi totoo yung mga may-ari ng junk shop, ang yayaman yan Ang laki ng pera yan Correct. Naalala ko na naman yung mga na-meet ko dun sa mga nananabong, mga nakachinelas lang. Pero wag ka, Jegs, nung paglabas ko, tas sinusundo na sila, naka-Alphard. Pambihira. Ako tong nakapustura. Ang sumundo sa akin, sakto lang nasa sakyan. Sila naka-Alphard, pero mga nakachinelas, may hawak na mga manok. So ito din, parang ganyan, yung mga nasa junk shop. Like for example lang, yung mga online seller, minamaliit natin. Pero ang laki ng kita ng online seller. Kumpara sa teller. Oo. Online seller versus teller. Kumpara sa mga nagpapakahirap talaga ng 8 to 5 job, 9 to 6 job. Diba? Ganun. O sige, bilang anak ng driver ng truck ng basura. So kanina sabi mo, for example, yung mga sirang electric fan, totoo yan. Yan yung mga problema namin lagi Gusto namin mag-declutter, hindi na namin para hanapin pa kung sino pwede mag-ayos. So itatapon sa basura. Paano kitaan doon? Hindi kasi yung iba, pinapa-repair. Okay. Kaya pa sa repair, tapos pwede nilang ibenta. Yan. So doon pa lang may kita. Oo, may kita na. O, 'di ba? Yung mga kinatatamara natin, 'di ba? Nagawin, 'di ba? Ginagawa nila. Tayo pa naman mga Pilipino, talaga naman tumatanggap tayo ng surplus. Tumatanggap tayo kahit na yung electric fan na sa left na lang umaandar. Pumapaling na. Paling niya pa kaliwa na lang. Tapos kung wala na talaga, kakalakalin nila yung tanso. Ang mahal lang hindi ko lang kung magkano na ngayon yung tanso Yun yung mga binibenta. Mahal yan Yung ang tawag doon na wini-weigh in, tawag doon? Binibenta sa junk shop. Lalo na kung ikaw yung may-ari ng junk shop, mas mahal ang bili sa'yo na ng nangangailangan ng tanso kasi tutunawin nila yan di ba? Yung mga plastic, kaya minsan nakakita ka parang truck na puno-puno lang ng plastic. Correct. Saan niya dadalhin? Recycle kasi din yan may mga malalaking kumpanya na kumukuha sa kanila. Kaya pala may mga, kunyari, wala man silang mga, hindi sila parte ng mga Basurero Association of the Philippines, diba? Yung kanya-kanya lang ba? Makikita mo nagkukolekta sila Ang hindi ko makakalimutan, may mga kumukolekta ng resibo. Tapos pinagdikit-dikit nila, ibig sabihin, kasi papel na nabebenta din, diba? Yung mga ganon. So may pera, in other words, may pera sa basura. Kasi alam nila, may mga naghahanap ng resibo. Ayun din. Doon nila ibibigay. Totoo din. Nagiging pera talaga siya. Nagiging pera siya. Ay, babalik tayo dito kay Jake. Diba? Marangal na trabaho yan. Jake. Yun lang yun. Diba? Ilang beses ko na tong sinabi. At sasabihin ko ulit, just in case, hindi nyo napakinggan yung segment na yun, ilang beses kong sinasabi. Ang manager ng isang kumpanya, pwedeng hindi natin maramdaman yung absence niyan. Tama. Nang maraming araw. Ay, totoo ba? 2 weeks kang nawala, sir? 3 weeks bang nawala si ma'am? Diba? Pero isang araw lang mawala yung utility ninyo. Yung nagtatanggal ng mga basura, yung nag-aayos ng basura. Ramdam na ramdam mo talaga. Ako ramdam ko yan Ha? Nakalip si Binong. Natataranta ako kasi hindi ko alam kung saan kukunin yung saan kukunin yung garbage bag. Hindi ko alam kung sino ang kukuha ng
Pagka meron pa naman ding basura dito, napakarami talaga, 'di ba? Lalo lang pag kumakain. Yan, tambak talaga. Isa lang naman ang basurahan natin, 'di ba? Oo. At ang pwede lang magtanggal niyan ay yung utility natin, 'di ba? Yung ganon. Ramdam natin. 'Di ba sa bahay? Oo. 'Di ba? Hindi Isang ba linggo lang hindi makadaan yung correct? truck. Nagrereklamo ka na sa Homeowners Association President o kaya sa barangay ninyo, super sugod ka. Bakit hindi dumaan yung truck ng basura Tuesday ngayon? 'Di ba? 'Di ba Thursday yung schedule, ba't hindi dumaan? Ayan, Ganon. Kasi ramdam natin, ganon po kahalaga ang role ng mga nagbabasura, ng mga basurero. Pero sa tanong ni Jake, ano ba yung gagawin niya? Well, ako para sa akin bilang isang lalaki, on my perspective, lagyan mo ng ng ultimatum. Yan. Pwede. Hindi naman agad-agad bibitawan mo kasi mahal mo yung tao, pero bigyan mo ng timeline. Kaya siguro kahit obvious o kailangan pa bang i-memorize yan yung dapat gawin, hindi niya ginagawa kasi nga mahal. Di ba? Para mga kabit, kahit alam nilang mali, kasi mahal nila, pinupush, baka sakaling sila yung piliin. Di ba? So, ito si Jake may ganon. Di ba? So, ang advice si Jegs, ultimatum. Bigyan mo ng timeline. Pag alam mo na, gaya nga nasabi ni Nicole na alam mo naman talaga yung gagawin, pero para at least wala kang sisihin na mga what if. Kasi naibigay mo ng lahat. Correct. Diba? Tsaka, joint account na talaga. Pwede mag-joint account kahit walang hindi pares na apelido or something. Pwede ata. Alam ko pwede. Siguro, kasi may negosyo. Ganon. Diba yung mga ganon. Naku. Jake. O yan, maganda din naman yun. Pwede mo kausapin ng maigi yung jowa mo. Sabihin mo yung nararamdaman mo. Kasi baka, for all you know, hindi mo kasi sinasabi. Correct. Akala niya, okay lang sa'yo yung lumilihis ka ng landas. Ayan. Okay lang sa'yo yung hindi ka, yun na ba, yung mga ganon. Pero tama yun kung i-real talk ni Jake, yung girlfriend niya, makikita niya dun sa reaction ng girlfriend niya. Doon ka makakapag-desisyon. Correct, diba? Kung ito ba diring-diring yung siya, tao na gusto mo makasama for the rest of your life, forever kang dinedenay. Yan. Diba? Hindi, tsaka nakikinikinita. Sorry, ginajudge ko yung jowa mo, pero nakikinikinita ko, yan yung mga tipong hanggat magkaanak kayo, hindi nila sasabihin na yung tatay nila na, wag naku pag nagtanong yung teacher ko, anong trabaho ng daddy ninyo, wag kayong aamin, diba? Palagay ko, ayaw ko naman nga mag-judge, pero judge ko na rin. Diba? Diba? Nag-iinit na si Nicole, Jake! Jake, kapag umiinit ang ulo ko, nananampal ako ng tanso. Diba? Yung malaki. Diba? Nakakalurky. Marangal na trabaho yan. Walang mali sa'yo, Jake. Wala talagang mali sa'yo. Ang magiging mali na lang dito, kung inaalaw mo lang din. Kasi diba sabi nga nila, kapag may ginawa kasi sa'yo, inaalaw mo din kasi. May ambag ka rin doon Tingnan mo, umiiwas ka rin. Pag sinabing lumihis ka ng landas, lilihis ka din. Choice mo din yun Well, in fairness naman din doon sa babae. Sa babae Pumayag ka Tapos reklamo ka ngayon. Kaya nga, okay lang naman sa'yo. Diyan yung mga friends ko, kumaliwa ka. Ikaw na, super kaliwa ka din. Di ba, medyo under ka din di ba? Ayan, pumayag Parang binigyan mo rin din ng binigyan mo siya ng lisensya, right. correct, Lisensya. na ganon-ganunin ka. Tandaan mo, pag naging mag-asawa na kayo, dapat establish rin pa rin yung role mo bilang head ng pamilya, di ba? Ikaw pa rin dapat yung haligi ng tahanan. Tingnan mo, kahit sa ibang bansa, ang mga basurero doon, mga mayayaman. Ay, totoo din. Di ba? Kasi tingnan mo ang mga binabasura, yung mga cabinet, yun yung mga surplus na dumadating sa atin dito sa atin, 'di ba? Kasi ang bongga naman kasi sa ibang bansa sa konti lang naman yung gas-gas. Correct. Hindi, tsaka sa ibang bansa nabibilib lang din talaga ako, kahit na nabili mo na tapos nagamit mo na, pwede mo isoli. 'Di ba? Di wow. Wow, kasi natandaan ko meron tayong tambalanista na ganyan, Jigs, ayaw bumisita dito. Tama. In-explain niya na bumili siya ng shades. Tapos, nagamit niya na yung shades. Tapos ayaw na niya, pwede niyang isoli. Diba? Ang galing Kaya nga totoo, kung magbabasura, yun, diba may mga content creator na sumikat dahil doon at saka naramdam talaga yung pagkaluwag ng pamilya dahil nga ang basura na kinakalkal nila sa ibang bansa, sa US. Diba? Tsaka maraming Pinoy na nag-abroad na pagdating doon nagiging basurero. Totoo. In some part Kasi like for example, naalala ko yung pinsan ko dati na nagbabarko siya pero
namamasura sila kasi like mga bisikleta na magaganda pa na ang mamahalin. Correct. Sinachop-chop nila, dinadala din sa pato. Diba? Tapos inuuwi. Tapos pwede ng pagkakitaan, di ba? Ang galing lang eh. So, hindi po natin dapat dinidisregard yan o minamaliit. Bukod sa marangal na trabaho yan, kailangan po natin ang mga basurero sa buhay natin. Yan. Yun talaga ang pinakamahalaga, di ba? At naniniwala kami, Jake, sa iyong pagpupursige, balang araw magkakaroon ka ng sarili mong junk shop. Tama! Diba? O, diba? At kami ni Diego mismo, kung iimbitahan mo kami, willing kaming umattend ng iyong ribbon cutting. O, diba? Yes. Kalahin mo may ribbon cutting ng junk shop. Kasi bang malakihang junk shop. Ayan, diba? Kaya hindi imposible. Sabi niya, mukhang dito kay Jake, sigurado na siya na before the year ends, maitatayo niya na yung junk shop na yan. Ayan, diba? Hindi nakakabilib naman sa'yo. Laban lang, Jake. Kung ngayon ay nagtutulak ka, balang araw ay naka-Fortuner ka na. Tama! Correct! Diba? Very good ka, Jake, sa iyong marangal na trabaho at sana mapagdesisyonan mo ng tama itong pinoproblema mo. Diba? Kasi deserve mo yung taong supportive. Iba pa rin talaga yung isipin mo parang di ka namang kabit pero parang ang galawan mo kabit, di ba? Dine-deny ka. Nalulungkot din naman kami sa'yo kasi nga alam namin mahal mo yung tao. Di ba? Nasasaktan ka. Sa true. Maganda ba yan? Di mo maiwan-iwan. Charot. Ayun na, nag-iinit na naman ko. Bisa kasi may mga ganyan ako mga kaibigan na parang, ano ba meron dyan? Halata naman niloloko ka tapos yung maiwan-iwan, tanga-tanga neto. Kagagaling lang sa hosting sa manok yan. Parang gusto na manuka. Sa totoo lang, nakakaloka. Minsan talaga nakakabulag yung pag-ibig eh. Marami talaga ako kalala, Jegs, talagang ang taas ng level ng pinag-aralan. Pero pagdating talaga sa pag-ibig, as in, talagang parang, totoo ba? Parang hindi ka nag-aral. Totoo ba? So yan, ganyan din, Jake. Yun diba? When the emotions are high, yan. IQ is low. Correct! Diba? Pero believe kami sa trabaho mo, Jake. And ako, I always say this. Thank you sa mga basurero. Ayan. Mabuhay po kayo. Ayan. I say this, Jegs, kasi bilang hindi ako minimalist na tao, maximalist ako na tao. So, ang dami kong gamit. So, hence, ang dami ko rin namang nile-let go. Ayan. O, Padayon diba? lang, Jake. Padayon lang. Go, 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 Jake! Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!